very danceable siya in a way na pang competition. Paano nila na-pull off yun? Though may practice po. Sila rin yung mga babae sa ano, no? I think so. Sa Mafia. What's up? My name is DJ. I'm Jan! Troy! At kami ang Hadulce Love Sick Boys! We are the Love Sick Boys. Alright, so you know what it is. Siyempre, Guess who? oo, Are we gonna balik-balik react kami to? sa crush na. Wala naman kaming mga favoritism. Siyempre, wala naman. Mafia yan! Mafia! Ang papanoorin natin yung isang performance nila na Sorry Not Sorry. Sorry Not Sorry. Alright, so personally hindi ko pa alam to. Wala akong clue na perform nila to. Yeah, meron. si Troy lang nag-suggest nito, nakita niya raw. Narinig ko. Narinig niya. Kasunod siyang track ng Mafia eh. Sa album. Oh. Yeah. Catchy ang catchy. Ayun, so di ba, kahit di nyo na-request, papanoorin namin to. YouTube namin to eh. Alright. YouTube niyo. Alright, so ito na, huwag natin patagalin. Mga mid si Jan, manood kayo. Yeah. Yeah, so, Dagdagan nyo naman! alright, so let's start in 3, 2, 1. Let's go. Oh, Hey! parang angas. Ang ganda tignan. Ganda. Kung ano. Ganda ng buhok. Sila rin yung mga babae sa ano, no? I think so. Sa Mafia. Magkakamukha lahat eh. Parang pa. Oo nga eh. Mukha silang manufactured na mga ano, tao. Women in black. Kuya G. Mafia G. Woohoo! Oh! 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 Ay! Baby girl. Go Leah, do it. Sana, gandang tunog. Yung transition, no? Oh! Ganda ng transition, pare. Ganda ng pasok ng Cherry, Oh, thank you, ganda nyo. Thank Cherry you. yung, Cherry yung. Sorry sa nakaraan. Thank you. Ang ganda mo. Baby girl. Siya pre-chorus eh. Ganda mo. Bait-bait niya, no? Yung tenga niya talaga yung naano ko eh. Nakatakip. Ang ganda ng tenga niya pag Ang lumalabas. bait-bait ng mukha niya, parang ang sarap niya gawa ng masama. Daddy, chill. Joke lang. Joke lang, Mitsis. Cancel dyan. Ganda ng tunog. Hey, tatata. Musicality. Uy! Salamat naman! Nabi si baby ko. Grabe Ah! si Edgy gumalaw. Ganda ni Cherry yung. Girl crush. Oo nga, no? Ito, no? Pogi time. Oo. Ah, Oh, daming parts ni Lia. go! Ang galing ng mga backup dancer nila, no? Let's go. Yung boss si Cherry, no? Let's go, Rujen! Ang ganda na musicality talaga yan, no? Oh, ganda. Cha-cha-cha-cha. Hey. Si Eji nakakatakot talaga eh. Lagi Kahit ka naman kailan pumanaw eh. si Edgy. Oh, yung ikot niya. Hey. Grabe. Grabe si Luna. Bata mo pa. Ganyan ka na. Liza. Oo, 1 year old. Charap. Balik mo. Jawa. Grabe si Edgy. Damn, babe. So
Sugoy na ka na! Goy! Oh, Dexter. Grabe. Woo! Nag-iiba yung step, no? Ah, Ang ganda niya. Uy! Ano nangyari? Ba't di sumabay si Lia? Oo nga, ang layo mo ha. Usog ka konti ron. Nice, nice. Wow, wow. Grabe. This is great, pare. grabing choreo yan. Ang ganda na ito. Ang sarap sa'yo. Nakaka-addict yung ano. tunog. Sobrang ano Oo. talaga. Sobrang props sa JYP talaga kasi ano. Very particular sila when it comes to dancing. Talagang... Sino yung kinukuha nilang choreographer lang? No? Oo nga Kasi eh. laging on point yung choreography. Tama yung musicality nung sa chorus. Not just the choreographer, yung Cha-cha-cha-cha. mismong ano pare, feeling ko yung mismong training nila sa idols nila oo. ng dance eh, ng dance itself eh. Well, Magaling. sila. it's JYP. Yun nga, nagpapagaling talaga eh. Grabe, grabe. Sa top 3 sila, di ba? Top 3. Sa Big 3 companies. Big So. three. Pero when it comes to dancing, sa kanila ako pinaka-impressed sa Itzy. JYP. ITZY twice, pati yung mga lalaki ng JYP. Oo. Got 7, ano ba isa? Stray Kids. 2 p.m. Ay, 2 p.m. o Stray Kids. Yun, galing na galing ako sa kanila compared sa... Magaling din yung iba, don't get me wrong. Pero sa yung pinaka ko, sa kanila ako pinaka... JYP talaga. lahat ganun Oo. ka. Anyway, balik tayo sa ITZY. Anong masasabi nyo guys? Yun nga, in line dun sa sinabi mo when it comes to dancing. Kasi, hindi mo masasabing ilang years lang sila makukuha lang ng in a short period of time yung ganong technique eh, di ba? Mm. The way kung paano sila mag-execute ng Yeah. Grabe talaga, hindi ako makaget over sa chorus. Yun Eh, yun, no? Ta-ta-ta-ta! Yun nga, musicality ang ganda and yung transition ng video, no? Which is live yun, di ba? Mm. Yeah. Live yun, live performance. Oh, one take pa siya, no? One take, No? yeah. Grabe. I mean, paano nila na-pull off yun? Though may practice, pero meron pa rin makikita tayo kahit pa paano, ay nagkamali. Or something, di ba? Pero na-pull off nila maganda yung transition eh. Ewan ko kung dun sa bandang huli, kung si Lia ay nagkamali ba doon? Or Feeling ko ano eh, kapag sa ganong or part, kasi ad-lib niya yun. for the longest Baka. time, sa lahat ng music video nila, kapag si Lia yung highlight, lagi siyang ina-adliban. Iba yung ginagawa. Okay. Yeah. So, most Baka ganun probably. lang yun. most Yeah. probably. Choreography, grabe. Sobrang ganda. Sound. Music, oo yun. Kasi nung pinakinggan ko yung buong album after nung yung sa Mafia, yun yung sorry yung pangalawa kong Yun nga eh. pinaka-gustuhan. Ano siya, very hard. Alam mo yung... Isa may ano no, sa dulong part, Maganda yun. walang si Edgy. Pero I mean, basta yung music niya mismo, very danceable siya in a way na pang competition. Alam mo, Yeah. Oo, yun. kung competing group ka, competing dancer ka, Panalo. medyo medyo konti lang mga gamit mong K-pop na na sound yun. Diba? Pero itong Mafia, tsaka ito, parehas pwede mo kang ipang-compete. Pambasagan. Oo, pangbasagan, pag kailangan na ng mga pang-ending, di ba? Yung mga gano'n, pwede siya. Ayun. Yeah, so yun yung napansin ko sa sound. Napansin ko kay Yu na parang iba yung boses niya. May something sa boss niya, ewan ko. Pero nung, Live baka medyo ano siya. Oo, di nga ba no. parang may iba sa boses niya. Oo, si Ryuji Maliit, din, parang napansin liit ko. ang Liit ang lead ng boses niya. Live baka medyo Boses talaga nila. Boses talaga, alam mo yun. No filter. Yeah. Ayun, yeah. So, overall, sobrang ganda. Ano ba? Sana may music video, magkaroon ng music Oo nga eh. video. Never naman tayo na disappoint sa ITZY pagdating sa performance. Gusto ko na nga mabalik yung ano nila eh, yung music video na Not Shy era nila eh. Bakit? Parang, ang ganda ng video. Oo, ganda. Tama. Nakakamiss eh. Okay, ganun. Okay, yung ira nila. Oo. Yeah. So kayo, mga mid-Cs, parehas ba tayong nabigla rito and napabilib? Yeah. Isipin mo no, dalawang comeback to pero dalawa yung may choreo nila. Parang twice, di ba gano'n naman din ng twice? Iba talaga JYP. Kaya, sayaw talaga, sayaw. Yeah, so that's it. Kayo, let us know your thoughts. I-comment nyo dyan yung mga thoughts nyo and yung mga suggestions nyo, alright? And Don't forget to slap that like button. Don't forget to subscribe. share this sa kapwa nyo mid-Cs, alright? And we'll see you sa aming next Itche reaction video. Itche. Dun, tararun, tararun.